Hi guys, it's me Joanne. Welcome to my channel. So um i-share ko lang sa inyo guys about uh, kasi um i hear this news from Korea na isang celebrity na um natagpuan siyang uh, wala ng buhay sa kanyang ano sa kanyang uh, sa kanyang auto. And you know Ganitong mga sitwasyon. It is really sad, you know, to to hear those people na uh they end their life. Um actually kasi um pag nasa depression ka talaga. Hindi ka na talaga nagaano, kumbaga um yung iniisip mo talaga is um, different than normal, you know. And hindi mo masisisi itong taong ito na why he do that, you know and um it's because sa mga nangyari sa kanyang buhay sa mga because uh, kumbaga na ano siya kumbaga na kumbaga na trap siya sa isang ano sa isang sitwasyon na uh, pinaghinalaan siya na gumagamit siya ng droga um syempre as a celebrity syempre um and especially sa Korea um hindi talaga ano kumbaga yung depression talaga sa kanila is hindi talaga kumbaga um, open, you know, like the same also in the Philippines, you know. Um, of course, um, yung ano lang ako, uh, na-hurt lang ako sa mga taong nagko-comment about it na sinasabi nila na mahina siyang nila lang kaya uh, kaya siya uh, nawala dito sa mundo and also yung kanyang Uh, believe to God, it is also, kumbaga, it's not strong enough, you know. You know what, um me as a, also, as a survivor with uh, depression and suicide thoughts, well, guys, hindi talaga siya madali. Those kind of words na they came out from people's mouth, it is not, ali, hindi nila alam kung ano talaga yung ibig sabihin ng depression. Hindi lang yung depression na depressed ka lang ngayon at tomorrow you are not. you know yung depression talaga is um hindi talaga siya basta-basta na malalabanan mo na sasabihin mo or something like mayron kang ano mayron kang uh, fever and then you have to take a medication and and next day you become better something like that no it's not like that guys it's it's a process you know at hindi mo ma-ccc si -si -si ang isang tao kung Uh, hindi sila nag-open up about it kasi may mga reason may mga reason na kaya sila hindi nila ino-open up sa kanilang pamilya kasi ayaw nila na magkaroon uh, maging pabigat sila sa sa kanilang pamilya o sa kanilang asawa o sa na hindi sila maintindihan or uh, you know many more many more hindi natin hawak yung isipan ng tao um, may mga tao like kagaya ko na I am very you know I am very open about kung ano yung mga nararamdaman ko kasi um ikanga ako kasi uh, I, i I told to myself na ayoko ng ganitong sit, ganitong position ganitong buhay and it's because ako naman yung ano ko yung kumaga yung sitwasyon ko naman yung yung pinanggalingan ng depression ko naman is after giving birth so if i compare my depression to this actor is different different talaga And then of course kung isa kang tao na hindi ka open-minded and uh, syempre um, itatago at itatago mo pa rin yan talaga pero ako talaga kasi a relationship my husband is you know open talaga kami kumbaga um open yung ano namin yung kumbaga yung emotion namin yung physical namin And also, kung isang tao nagka, nagra, nakakaranas ng depression, either if it's your partner, your mother, your child, your brother, or whatsoever, you have to take them time to open up talaga. And you have to be there, you know. And pag makita mo talaga siya na... Um, na nagsasuffer siya or he is being alone or he is being, you know, na ayaw niyang makipag-usap, you have to try it. You have to insist yourself that uh, sabihin mo sa kanya kung ano man yung pinagdadaanan mo hindi ko hindi ko man alam kung ano yung mga pinagdadaanan mo but but i am here you know i am here i am your wife and if ever man na you look at me as your wife just look at me as as your friend or as as, as someone else you know to open up kasi ako uh, hindi ko tinitingnan yung asawa ko as my husband i also look at as he is my friend you know And I can also share my, you know, my emotion. And kasi, you know, hindi mo talaga, um, hindi mo talaga mababasa ang isang tao pag nagkakaroon ng isang, dep ng depression talaga. So, I am very pity for this actor. Kasi, syempre, look at guys, kahit, ano, kahit marami na silang pera, kahit sikat na siya sa, ano, sa kanilang country, but it's still, they have, Uh, nagkakaroon pa rin. Even also, poor people, they also, they, they can also have this depression, you know. It depends. And, it's not because you are depressed, it's because you have punishing to God or your belief is uh, hindi gaanong kalaki yung belief mo. No, it's not like that. Even if you are believer or not, um makasala ng kamang tao or hindi, um magkakaroon ka talaga ng depression. so, Um, I hate those people na nagko-comment na, oh, mahina -ma -ma kang nila lang or something like that. You know, you don't have to say those words kasi hindi ikaw yung nasa position. Kasi pag ikaw yung nasa position, I think you will also do the same. You know, you do the same. But I'm, I'm pity. I'm pity with the man, with the actor and I also, I am more pity with the family, with the wife and the two children. Kasi siyempre, um, you know, ang hirap, ang hirap no na um, at such a age like that ma maiisip mo talaga na wala ka ng wala ng father or wala ka ng mother it's because of the depression you know some people they always say that's that's only that's uh, stupid but yeah that's true but hindi mo alam kung ano yung pinang pinaglalabanan nitong taong ito you know and ako naman kasi um, you know nung time na yon i want to end my life but i'm scared You know, I'm scared in the other thing na um, anong mangyayari, anong kahihinatnan. And, syempre, it's because, he, you know what, killing yourself is not mean na you are selfish. It means that you want to end this pain alone, mm. you know. And, of course, kung ikaw na isang tao na you never feel that, masasabi mo talaga na you have to surrender everything. But it's not like that. It's not like boom, easy to su to, to say those words, you know, na I surrender everything. It's a it's a process, you know. It's a process, and we need some help for that, you know. And I'm very thankful kasi yung the ko, he was really um, eager to help me. Hindi niya ako natulungan sa ano, sa parte ng kanyang you know kanyang pamamaran, but he really seek a help. He really ask a help, and he said to me that you need some. Uh, you need some psychiatrist and then the time guys I was really denial na I said to myself I realized suddenly na really I really need it it's because not for myself not for my husband but for my child because ng time na yun is he, he, only 8 months old you know and it's really for me when I look at it my son I said to myself I don't want to live in this world in that kasi Um, hindi ko na maibabalik if mangyari na 'di ba so so yung mga tao talaga na they're into you know na ganyang uh, na humahantong sa suicide it's because um, kulang sila sa ano talaga sa suporta sa suporta and kasi yung mga tao hindi mo makikita na nagkakaroon sila ng depression the way they smile the way they act but behind the smile hindi ninyo alam yung kanilang pagpilit sa kanilang sarili to be happy to see people. But once the the door is closed hindi mo na yun alam kung anong nangyayari behind those doors. So uh sa mga tao na you know be thankful kung hindi ka naka-experience ng ganito. Like me, I have a, nagkaroon ako ng depression, nagkaroon ako ng suicide thought, may, mayroon akong panic disorder, anxiety. It's not easy, but um, I try my best. I try my 100%, 101% na I have to keep on going. So, sa mga taong dyan na nadidepress na de sila and to the point na you want to end your life, you know what? Yes, uh, killing yourself is not a solution. I know kahit gaano ka pa uh, nilait or na humiliating ka ng ibang tao or uh, pinagkaisahan ka you think that pinagkaisahan ka ng mundo pinagkaisahan ka ng tao um, if you know yourself what is the truth you know and and kung hindi mo na talaga kaya you have to share that to your partner your partner is your friend also that you can and i know minsan talaga may mga partner na they are very judgment also. They or really say, ah, oh, no, you have to, wag mong isipin yun, um, i-ano mo lang yun, kumbaga pasok dito, labas dito sa kaliwa. No, it's not like that. Hindi ganyan yung ano, you have to hug them, you have to support them, you have to say, we will, we will make it until the end. But the only thing I want to ask to you is, don't let go, um, maging maging malakas ka not not only for yourself but for me and to our child to our children that's the most important guys and you have to hug them you have to support them you have to be there no matter what and you have to ask them every day na how's your mental health how's your um what's bothering in your mind kasi yun ang yun ang ginawa ng asawa ko nung time na i always pushing him all the time na sabi ko Uh, sabi niya sa akin, what's wrong? I always says nothing, nothing, nothing. Don't ask anything, even kasi even me, I cannot understand myself. So nung time na yon, he, he give me, he he never force anything talaga. That's that's the plus point talaga na wag mong ipili. But you have to be there. You have to still there, even though na how many times they push you away, you have to be there. You have to be supportive, you know, and yes you have to ask them we have to find uh, uh, a, a psychiatrist uh, something like an, an expert you know that they know that they can help but, but don't worry i will come with you i will help you we will get through this you you are not alone don't take it me don't take it alone just because we are partner we are one you know you have to say that to your husband to your partner to your wife you know or even to your children You know, you have to support them na no matter what upside down, like, you know, like it's upside down uh, situation. You have to be there. You know, you have to be supportive, not to be judge. You know, 'wag ninyong i-judge ang isang tao kasi hindi ninyo alam kung ano yung kanilang, kung gaano nila pinaglalabanan yun para sa kanilang pamilya, hindi para sa kanilang sarili, but para sa kanilang pamilya. So, sa mga tao um sa mga taong may depression to the point that they have to end their life you know uh marami pang marami pang uh, mangyayari sa buhay natin um basta't alam ninyo na tama kayo you have to fight with that and you have to prove it you know and um yes um hindi ninyo ito maaano ma, ma, kumbaga malalampasan without Without a an, an psychiatrist or something like that, and support of your family. That's the most important the support of the family. Wag ninyong kikim kimin, wag nin yung itatagulahat nyo na you're okay, but the truth, you're not okay. It's okay not to be okay sometimes. It's okay to be, to cry. It's okay to be sad or to be, to be, to be depressed. It's okay, but you have to share that to your partner. You don't have to keep it to yourself, you know. And ako, I'm very thankful for that. And I said to myself that, yes, um, mayroon pa akong purpose dito sa mundo. And you have to use that. And you have to share that to all the people na kaya ninyo, kaya ninyo, no matter what. Na may time na na hindi ninyo kaya. I know because I was also been there. I also been there that I want also to let go everything. And sabi ko sa sarili ko, um, I want to stop this, this. But, um... It's because I also think anong mangyayari sa hinaharap. I still have a parents. I don't want to go before my parents. I don't want to live in this world because my child is 8 months old, you know. So you have to use yung nakakapagbigay sa ng uh, motivation to continue your life. Share it to your family, share it to your wife. And if you know na hindi makakatulong yung pamilya niyo, just go find someone else. And, yeah, I just, like, pity with people that they go end their life because of this depression, you know. So, sana sa mga tao makakapanood nito, sana maging strong kayo. I know it's easy to say this word, strong, but it's difficult to attach to our daily life, especially pag nasa deep depression katalaga. so um yeah it is i cannot hindi ko wala na akong masabi i'm very you know pity with this actor but i hope i hope he found that peace and i hope um and pray for him na um yung kanyang pag end ng kanyang life is yung solution but i know it's not the solution Kasi pag alam mo na ikaw ay tama, wala kang ginawang masama, wala kang yunurakan, wala kang violation uh, or something like that. You have to prove that you have to stand up to protect your family. Kasi yung pamilya mo is yung pinaka-importante talaga. And if you love your family, no matter what how hard it is, you have to share it to your family. And you have to um, explain it everything. You know, everything and everything. You have to do that. Kasi yung ako yung pamilya ko, my, my husband and my, my son, yun ang pinaka ano para sa akin talaga. Why now in front of you guys I'm sharing this? It's because of them. You know, and it's because also my family in the Philippines. My family in the Philippines, they didn't know about my depression, about my suicide thoughts, oh, about my panic disorder, about my anxiety. Nobody knows about it. Only my husband and my son and me here. Why I do that? It's because my family is here. So yung pamilya ko sa Pilipinas, yes they're still my family but anong, mag, anong maitutulong nila sa akin? They would just say to me, just pray and pray. If I only just pray and pray at hindi ko ginawa yung party ko, hindi ako nag-search nag-seek ng help to search a psychiatrist. Do you think I was still there? I was still here? I think not. So I know praying, it, it helps, but you also have to do something with it, not only for praying, you know. So anyway, guys, thank you so much. Um, 2024, um, sana maging malusog tayo, especially here, emotionally, mentally, and psychologically, and physical, our physical health. And I wish all the people na maging Uh, maging strong kayo no matter what kung ano yung uh, ano yung uh, mai uh, dala ng 2024. So anyway, guys, thank you so much and happy new year sa inyong lahat. So bye bye.